okay, good morning, everybody. Uh, welcome to the series of webinars by the cordillera textiles project, or corditex, at up bagio. Uh, today we have a special guest from up visayas in iloilo city, uh, who will talk about uh, the pinya? Huh? so i would like to introduce our uh, speaker this morning, uh, professor randy david, uh, randy madrid, sorry is the assistant professor at the, is a, is an assistant professor at the Division of Professional Education College of Arts and Sciences in UP Visayas Iloilo City. He teaches education research and social science and he is also teaching at the Junior and Senior High School of UP High School in Iloilo. He obtained his BA uh, major in history and community development and MA education Major in social studies from UP Visayas and his PhD in history from UP Diliman. Included in his work is an advocacy that are centered on the preservation, promotion, and popularization of local history in the regions and, and the safeguarding and conservation of cultural heritage. In particular, his interest is focused on central Philippine textiles. In 2013, he wrote an article on Hablon in Habi, uh, A Journey Through Handwoven Philippine Textiles. And also uh, his recent book on piña called uh, entitled Piña Features, Weaving Memories and Innovations, uh, both published by uh, the Habi Textile Council, the Museum Foundation of the Philippines, and also the Far Eastern University in Manila. In addition, we also would like to invite you uh, to also click on our uh, website, um, uh, the uh, the Corditex website. Uh, you can. This is a very uh, good resource for uh, studies on uh, Philippine textiles, not only in Northern Luzon, but also we have uh, topics on conservation, traditional textiles from Mindanao, Ifugao. Um, Ilocos and also embellishments from Agusan and others. So you can also click that if you want to view uh, the recorded webinars and also other important uh, publications from our website. Um, it's corditexupb.edu.ph. No? So you can uh, learn about us and what we do uh, for the Cordillera Textile Project. So without further ado, we'd like to welcome our speaker this morning. Uh good morning, uh Dr. Randy Madrid. Welcome to Corditex. Uh, good morning, So it is my pleasure to have been invited by the Corditex, especially with Ma'am uh Iken, Mam Ma uh Morris. Thank you very much for inviting me in this particular uh talk, uh, textile talk this morning. And I, I hope I can impart to you uh, the most uh, important uh, aspect of the Pinia, which is, of course, the, the place of origin, of course, uh, is in the province of Aklan, which is in Panay Island here in the Visayas. Thank so you. without further ado, so let me start my presentation this morning. Okay so my presentation this morning of course is uh, of course is drawn from my uh book okay, which was published in 2023, that was last year uh entitled Pinya Futures weaving memories and innovation by the way this was published uh, through the uh support okay of the uh Eastern University Publications together with HABI the Philippine Textile Council and the Museum Foundation of the Philippines. So uh this particular book draws inspiration from the work in the 1990s by uh Dr. Lourdes Montinola who is presently uh, uh, uh connected okay uh, with the uh, FEU that's why this particular project was realized because of her uh uh, support at the same time uh to realize that we need now an uh, a new book okay uh, in Pinia uh, in consonance with the uh, uh importance of this particular uh, textile uh not only in the Philippines but also in the world okay so uh, in, particular, in particular the book uh, look at the perspective in the development of pina as an island textile that started of course in panay especially in the province of upland and eventually how this particular textile uh, was utilized as a garment of honor identity especially among the philippine presidents uh, so uh, there are some some uh, designs of the The Pinia, uh, especially Barong, pinya Barong, that is attributed a particular uh, Filipino president or Philippine president. At the same time, how it is very important now that uh, especially that pinya now has been declared as uh, one of the intangible heritage that is uh, considered an important masterpiece uh, of humanity by the UNESCO. Okay. so that's why this uh, particular book is very timely also uh, prior to the declaration of pinya as an intangible heritage which of course the province of aklan and of course and the entire philippines is uh, connected with the pinya industry is uh, uh, very thankful okay for this recognition uh, for this particular uh, uh, piece of heritage okay by the way i have to uh, i want to tell everyone that pinia is just one of the the textiles which uh, pana is very uh, famous okay so we have other textiles i'm sure the hablon was already tackled in the past uh, uh, textile talk okay so hablon is also very prominent uh textile together with the uh, pinia and of course in the past we have also uh, accounts of the presence of uh, silk uh, cloth uh, uh, known as hosi. at the same time uh, the presence of uh, fusion textile today uh, which is a combination of pina and silk This is the pina seda that is also very popular in aklan and of course the other textiles like patajong uh uh, which is also produced mostly in Antique and other parts of uh, Western Visayas including the town of valladolid in Negros Occidental okay so my focus this morning of my presentation is of course Pinia, which is of course uh in many literature is considered the queen of the philippine fabric uh in one in one lecture uh, i was challenged by uh, another uh, another uh, what do you call this uh uh a participant telling me sir if if pinya is the queen of the philippine fabrics what is the king of the philippine fabrics so these are these are the things that we have to rethink okay uh, especially on uh, how this particular aspect of ano uh, is is uh, considered okay in relation to this particular context okay so my presentation is uh this morning is uh uh, pattern after the the seven ano the seven chapters I have in my book okay and each of these chapters uh, correspond to some discussions regarding the ano regarding pinya industry or the pinya uh, heritage that we have okay so the first chapter of the book has something to do with the uh, I give uh, a background on the development of Pinia from an island textile to a world uh, treasure. Okay. So I started here a discussion because a book uh, presenting the locality of Aklan at the same time, Iloilo, as the center of the textile trade, especially during the 19th century. Okay. But of course, I have also looked here the, the development of the that the opinion from an artisanal uh, Uh, artisanal craft and eventually it become uh, if you try to check the records this part of the it, it become uh, the this part of the inter-island trade uh, that was uh, very common in the visayas which also include uh, provinces in Luzon, uh, which is uh, batanga's Leyte, cebu and the rest of the country okay especially in the 19th century uh, and eventually by the coming of the Americans, uh, the products of Pinya, especially Barong Tagalog uh, or, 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 Barong, has become a symbol of uh, Filipino aspiration towards independence because our uh, freedom fighters, especially the Filipinos, identi identified themselves as Filipinos. They were Barong during, uh, you know, during their... Uh, what you call this uh, discussions uh, of philippinization discussions for independence, especially in the halls of Congress. Okay, so that's why there were identi identifications of the Barong in this particular context. By the way, this particular chapter just opened up the the evolution. Okay, how Pinya evolved from a uh, artisanal uh artisanal uh, craft into an important commodity not only in the local or national Market but also International Market and eventually enter the picture of the uh and enter the picture especially the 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 context of governance and uh, uh we also presented here in this particular chapter how uh, Pina become important uh, textile in terms of passion how it is showcased in different exhibitions uh, especially in the shuttle world fair in the 1960s and then how it is used during the philippine centennial celebration in the 90s and of course how it is showcased in the world in the different uh uh utilizations or usages for example in this particular chapter I also presented how it is now utilized in uh, contemporary innovations. If you try, if, if, if you have a chance to read my book later, uh, you can see contemporary innovations that is evident in the opera coats, jackets, footwears, and other accessories made of pinya, okay? Uh, which, of course, it made us aware on the sustained artisanship of this particular craft, okay? So, by the way, uh, to give us a... a additional background about this chapter I am presenting to you uh in this part on the next slide these are the people or behind okay the sustainability of Pina, as you can see there in the photos so sila yung uh, mga ano mga families especially in aklan and iloilo that sustain the the pinya industry okay so on the left most you can see there si ma'am Ana uh, Angel Legaspi. Okay, uh, she continued the the heritage, the tradition of the family, the the Minyas de uh, la Cruz Legaspi family tradition of uh, what they call this uh, weaving pinia. And uh, what's nice about Mam India is uh, Mom Mam India is not only uh, uh, fully supportive on the weaving industry of Pinya, but also he's also a, a, a natural born artist. so i will present to you later some of his uh, paintings in which uh, she used uh, uh, the, the pini as the canvas for the painting okay and of course on the next following there is we have there uh, raquel eliserio from valencia clan okay uh, she's now uh, uh, considered to be the one of the uh, champions of, of course the Pina industry because uh, she maintains the uh, Pinya School for Living the siya, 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 yung master teacher uh, doon sa ano, okay? Uh, passing the, to the next generation the, the process of Pinya weaving. Okay? And then we have there the the man tawag dito the, the, family of the Dela Cruces, okay the, the Dela Cruz family uh, starting with uh, their matriarch na dyan sa gitna, si Ma'am Susima. Ma'am Susima, may pass on this to the next generation of the dela Cruz. Uh, today, when you visit Calibo, they have, uh, isa sa mga pinakamalaking ano, dun, supplier ng Pinia is the, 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 the De the, dela Cruz House of Pinia. So, na-pass on to the next generation ito and then uh, lately, nag-open din sila Si uh, sina Ma'am uh, Orsulita, Mamlet, uh, uh, Orzulita, Ma de la Cruz in uh, Calibo, inopen nila yung habu, habuyan, okay, or the ha, ha, the word habuyan or habol or ha, ha, habol or habo uh, habu is means to weave, okay? So they have maintained this uh, one uh, as a one stop shop where you can uh, there an, exhi an, exhibition of the the Pinya heritage at the same time they have a coffee shop there sa ilalim ng kanilang ano ng kanila ng ng habuyan or habula or yeah habuyan or uh, hab, uh, habulan uh, what do you call this uh, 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 outfit, okay, or our uh, outlet, or outlet, what they call that, our coffee shop, okay. And then we have also the Tumbokon family, uh, we have shown there, uh, the weaving tradi uh, the Pinya weaving tradition of the Tumbokon. Uh, at the same time, and uh, the last, uh, the last there is of course the Dayson Villanueva family we support continue the tradition of the piña weaving at the same time sinamay weaving in Iloilo -Ilo. and we have this, uh, we have their the, the photo of uh Mama Cecilia Hison Villanueva uh, unfortunately she uh, she died in 2021 but of course the tradition is passed on to the next generation of the Villanuevas so making it the fifth generation of the Villanuevas to control or to have the access of the the industry okay so ito yung mga families na we give tribute don sa book na na malaking na, na, na contribute in the development of the pinya industry and until now they are there okay to sustain the industry and, and and pass on to the next generation in fact it's nice to ano it's nice to inform everyone especially the participants in this particular talk that for example Raquel Eliserio has already passed on the the ano okay uh, the talent he had to his uh, to her sons and daughters especially uh, uh, Carlo Eliserio he is uh, also very expert in in the in the pinia industry especially in knotting at the same time in the in the weaving of the pinia and even the, the her daughter okay her daughter Dilara which I will be presenting later na she's the youngest uh, winner of the competition in uh, of the Lourdes Montinola uh, uh Pinya Weaving Competition. Siya yung pinakabata at the age of 13, 12 or 13, she was able to win the competition sa kanya mga ano. So makikita natin dito, we can see here that the uh, the culture okay the the culture of Pinya weaving is already passed on to the next generation as a form of a living heritage. And this is uh, what is nice about this uh, uh, context is yun nga, napapass on sa to the younger generation. And of course, uh, these people also are very helpful, like sila Ma'am India, Ma'am uh, Ma Let are very helpful, and, and even the, the younger Villanuevas are very helpful in passing it to the younger generation. So may mga training silang kinakandak, especially on how to uh, to do the processes in pinya weaving, which I will be presenting later, uh, from scraping down to embellishments of the different and okay of the different uh, cloth that are produced through pinya and other fusions of pinya like pinya seda and pinya cotton which I will also be presenting later so anyway ito yung mga pamilya na ano and of course uh, sa book na ito, we give tribute to them okay kasi sila talaga yung haligi ng industry okay so we have the Menyes de la Cruz Legacy family Elisario family de la Cruz family Tumbocan and Villanueva family by the way uh, ma'am Raquel is also an internationally acclaimed, marami na siyang award na nakuha sa uh, sa industry, okay, sa Pina industry. And of course, most of them are also uh, nakapag-travel na rin sila uh, outside of the country, representing the Philippines in major exhibitions uh, abroad, especially the one that was uh, na uh, held in uh, New York City several years ago yung uh, part ng uh, likang Habi, okay the tradition uh, that was uh, passed on from one generation another but of course it was also showcased to the world okay? so yung second part po ng ano ng book ay nakatakol po doon sa uh, preparations po on, on, the weaving so i have to tell you frankly masyado pong uh, tedious ang process ng uh, preparations ng ano ng pinya starting from the scraping from the from the ano from the leaves of the the pineapple until the the ano until the weaving and the embellishments uh it is very intricate and challenging in fact if you try to read the books especially yung mga accounts uh, the accounts of the the foreigners like the Spanish chroniclers and the and the uh, american uh, visitors in the philippines uh, ma ano ka ma amaze ka doon sa kanilang mga ano sa kanilang mga accounts for example yung sa pag pagwiweb kasi very ano talaga yung kung pure cotton ay pure cotton pure pinia yung titawag nila eventually i will introduce you later yung liniwan the the ano the pure pinia napaka very breakable yun at saka at napakahirap talagang iano yung kanyang five ang yung kanyang thread so na break siya so according to, according to some accounts of the american visitors in the Philippines literally the weaver has has to enter and uh, has to has to has to be has to stay inside the mosquito nets kasi a mere, um, a mere movement of the wind or whatever forces uh, na ano pwedeng ma-break yung ano yung yung fiber yung thread okay so talagang napaka, ano siya napaka intricate uh, napaka napaka delicate sorry napaka delicate yung uh, ano yung process So I will present it to you later ano yung klase ng pineapple na ginagamit tapos ano yung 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 proseso okay na ginagawa doon sa ano by the way uh, in in some parts of Southeast Asia uh, box yung ano yung loom oh, na ginagamit pero dito sa Aklan mostly po ay uh, yung tatawag nilang te, uh, tedal or teral it is essentially uh, uh yung ano yung tawag nito ah uh, naka ano hindi, hindi siya back strap okay yung uh, treadle uh, type siya okay na na ano na uh, what do you call this yeah you have to sit down and then of course you have to use a uh, pad uh, ped uh, you have to use your feet fed uh, pedal ang ano okay uh, mostly so uh, i will show you that later but of course yun ang proseso Uh, Donsano and of course it takes a long process and the role of the women is very important here which I will show you later from the start to finish of the the uh, of the text time. By the way, ito yung Spanish red pineapple. Hindi po basta-basta lang kung anong klaseng pineapple ang ginagamit po doon sa pag-extract uh, uh, pag ng fiber. So essentially, we are, they are using the Spanish red pineapple also known in the province of Aklan as Visaya or Piniaklan. Okay? By the way, uh, ideally, uh, literally or ideally, this particular uh, pineapple is not native of course of the Philippines uh, they were mostly imported from especially from the new world especially from the uh, South America okay uh, magkaiba po siya doon sa kinakain natin na pineapple na mostly Hawaiian kasi medyo matigas po yun ang dahon noon at saka ito mas uh, reddish po yung kulay ng fruit especially kung malapit na siyang ma mahinog okay so and of course uh, uh, what is also uh, nice about this uh, type of uh, pineapple uh, medyo mahaba po yung kanyang ano yung kanyang leaf kasi uh, after 18 months binina siyang ma harvest and uh, yun na the process of scraping is uh, scraping from the leaves is done so uh, by the way this uh, fruit uh, Although uh, according to the records uh, as early as 19th century may mga may mga pineapple din na planted in the Philippines pero hindi masyadong ginagamit uh, uh, mostly for the weaving okay some of them are used uh, according to some records they are just used for uh, as fruit as food pero uh, nabiga, nabigyan nabigyan siya ng ano ng uh, special emphasis especially in the latter part of the 19th century and the early part of the 20th century especially yung Nagkaroon ng mass uh, uh, importation of uh, Spanish Red Pineapple in the Philippines in support to the textile industry, especially to the pinya industry. okay nakita nyo dyan yung pinkish color dyan, yun yung, yung malapit na siyang ripe. So ito yung flowering stage na niya. So makikita nyo na purple yung kulay ng kanyang bulaklak. Uh, and of course, uh, doon sa kabilang photo, you can see there yung mga saplings, sa uh, saplings yung mga ano na, ng pineapple, which you also use uh, after the harvest of the leaves, uh, they have to plant also na uh, the, the, saplings para sa for the next uh, series naman ng ano ng harvest of the leaves okay? so ito po yung proseso medyo proseso po ng ano so Ah, uh, tiningnan ko po ito as a uh, social scientist. Tiningnan ko po ito na parang isang value chain 'po yung ano ng niya. kasi malaki po yung role ng ng women sector here. an uh, and even with the support of their husbands and sons, okay? So, they were able to come up with I uh, for example the Raquel Spinya product were able to come up with this uh pounds or records on the process on how this particular uh uh, uh textile heritage uh, come to existence of course the first part you can see there the the spanish red pine apple is planted and after after 18 months they are harvested okay the second process is the scraping okay so scraping is still very traditional in Aklan. uh uh, they use still the uh, what they call this the porcelain shard or shards uh, in scraping kasi daw uh, uh very delicate yung fiber so mas uh, mas uh, what they call this uh, uh, mainam gamitin yung ano mainam gamitin yung porcelain shards para hindi siya mapatid yung ano yung yung thread at the same time Ah uh, lalong lumalabas yung glossy part ng ano ng uh, ng uh, this ng pineapple fiber kung ano siya kung uh, uh, ginagamit yung porcelain so after that pag after mas scrape siya by the way the the scraping uh, it it took uh, a very tedious process kasi the the first na na, na scrape uh, ano yan siya very rough na fiber ang nakukuha. Yun yung natawag nilang bastos. Okay? Ang yun na ginagamit nila bastos. So may, may further scraping pa siya to, to get uh, the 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 finer the finer one which is for the liniwan yung liniwan yun ang ginagamit doon sa weaving uh, by the way for uh, one particular leaf 25% lang ng ng leaf na yun ang magagamit na nakukuha yung liniwan so 75% talaga ay ano okay excess yun. so mostly ang yung tinatawag na bastos So, pwede siyang gamitin sa paggawa ng mga toys or whatever. Ano. Pero for the textile talaga yung 25% lang ang pwedeng ano pwedeng gamitin okay for the textile so kaya very ano talaga yung process kaya uh, may kamahalan po yung yung ano yung yung uh, authentic talaga na na ano na Pinya Barong kasi uh, the process is really very tedious. From the start pa lang, scraping pa lang. So after that, mas scrape na siya, yun na mas -ma scrape siya, so mas strip na yung textile. Uh, it is washed uh, uh thoroughly uh, para maalis yung mga ano, uh, yung mga uh, what do you call this, uh, uh yung mga dagka na pwede pang ano okay, hindi na uh, pwedeng maka-apekto doon sa ano ng textile. So and and then uh pag after the washing hinahay, uh, hinahang siya dinadry siya okay uh and drying is also another uh, uh process of course that needs uh a lot of patience and after they are na dry na siya ito yung process na uh siguro dapat talaga ay tutukan ng taga-Aklan kasi kukunti na lang po ang mga expert nutters uh, based on the the survey that we have done doon sa book kunti na na po ang mga expert natters ng PINIA. So kailangan kailangan natin na na the, the craft or the process uh, of nothing uh, will be passed on to the next generation of uh, uh, Akyanon or Aklanon weavers. Uh, kasi very ano lang siya. And of course, uh, especially to the young ones, dapat ma-pass on ito. Okay? And then kung matapos na nating okay, ito na yung process, uh, ilalagay na sa doon sa ano, uh, sa wharf, uh, sa wharfing na yung proseso, okay? Uh, bago ang weaving, so eh, ano mo siya, ang term na ginagamit dito ay sinasabong, okay? Sinasabong na siya uh, yung uh, thread, okay? Uh, and then, of course, uh, the next process, we have the weaving and, of course, the embroidery. Gusto ko lang i-clarify ano, i -clarify, kasi commonly sa Aklan, hanggang, hanggang weaving lang po sa Aklan ang process. The embroidery mostly ay dinadala po doon outside of, of Aklan. Uh, some of them are brought to Iloilo. -ilo. Uh, noon, meron pa kasing uh, embroidery, ano ang asilo di, di Molo. Sa to say, nag sila uh in 2023 okay so pero ang iba naman are uh, they are brought to ano uh, they are brought to Manila uh, to, to Luzon area especially in Lumban and Taal uh, Lumban in Laguna and Taal Batangas for embroidery pero ngayon ang maganda naman kasi nag, uh, some of these weavers are now also learning how to do the embroidery. Kasi sabi namin bakit kailan pang ilabas sa uh, Aklan kung may kakayahan na din kayong mag uh, magsagawa ng embroidery. Okay? Pero yon uh, for so long a time, uh, embroidery were done outside of Aklan. Okay? Pero sa weaving naman uh, minsan nakikilala sa weaving, which of course I have to discuss later. May mga inlaid uh, ano naman sila uh designs na ginagawa which of course uh, parang embroidery ang dating niya especially yung tinatawag nilang uh, sinuksok or sok which is uh, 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 in some sort uh, uh, a design that is uh, embedded in the in the ano so ito ay mismo pag-weave pa lang ay kasama na yung mga uh, inlay design na yan hindi siya hindi siya binoborda doon sa lumban or sa sa Taal. Pero yung iba the rest, yung mga vendor intricate na ano ay naborda talaga pa especially for the Barong, especially doon sa sa chest area yung sa Pitchera na side ng Barong ay kailangan talagang ang bordahin doon sa sa Lumban at saka sa Taal. Okay? So now you can see here na the process is talaga napaka intricate kaya nga medyo may kamahalan yung ano yung uh, Barong. Okay? Yun lang sa to say, may mga imitations na ngayon sa mga barong, pero yon ang, ang hirap na iano, pero ma-identify uh, mo pa rin yung barong na mahal siya at saka yun nga, the more na kusutin yung barong, mas mahal yun at saka mas, uh, ano okay, uh, yun talaga ay authentic or original talaga yung pag -ano ng barong. So sa third uh, chapter po ng book ay yon ay introduce po natin dito yung mga mga klase na mga fabric na na-create po doon sa sa pinya. okay so very popular po yung ano dito yung liniwan yung liniwan po yun talaga yung ang pure piña uh, fabric okay wala yung halo ng anything so liniwan ang tawag since most of them are uh, coming from the town of Calibo which is the capital of clan. so ang tawag noon sa kanya ay pinya de calibo okay uh, pero ngayon ang tawag sa kanya ay liniwan pero uh, eventually through the passage of time so we try to see the evolution of the pineapple nakita nila na kailangan din na magkaroon ng mga fusion what uh, they call this fusion of a fusion uh what they call this uh fusion fabrics Okay, uh, in response to the needs of the present realities and the fashion trends. At saka kung talagang puro pure lang na ano, so uh, very limited lang yung kanilang market. So titignan din nila yung market nila. So through time, nagkaroon tayo ng mga combinations or mga fusion like the Pina Seda na napaka-popular ngayon, especially for the fashion designers. Uh, malaki po yung contribution po ng ano, okay, ng uh, pinya seda po sa industry na aklan. Nagkaroon na po din ng combination ng pinya at saka sinamay uh, which is uh, ang tawag nito ay pinya pinulpog or I don't know kung familiar sa inyo especially for those who are into into pinya or into the textile ang tawag nito sa sa Tagalog area ay pinukpok okay kasi literally minamahal talaga yung ano para maano yung discard na na ano, na refined na refined ang uh, thread okay So and of course uh mayroon din yung mga pinya cotton or na na tinitingnan na yung na maganda ding combination uh, aside from the Peña Seda. And uh, quite recently, uh, Palawan, kasi may mga tradisyon din yung Palawan, ay uh, ng, ano, ng weaving ay ni-request po nila yung ating mga weavers from Aklan to train them. Okay? So, nagkaroon po sila, nag-develop sila na their own brand na tinawag nilang Tipinia, okay? In, Ak in Palawan. Okay? And, and this, uh, of course, Tipinia is essentially pinya silk. commonly pero may nagdevelop sila ng kanilang mga designs which is essentially uh, taken from the ano from the uh, weavers of uh, Palawan itself okay And of course, dito din sa chapter na ito, inintroduce natin ang iba-ibang klase ng mga designs na kasama sa weaving. Which of course, I will show you later some examples. So, pinaka-popular po dito yung sinoksok or the soksok that is very apparently, ito yung pinaka-popular sa Aklan, which is uh, a brocading weft okay na ginagamit ideally in the past kasi liniwan yung very ano yung traditional na liniwan both the wharf and the weft na uh, ginagamit ay liniwan pero ngayon nakita nila na na para master di yung ano doon sa pinya seda so yung wharf na uh, yung warp na thread ang ginagamit ay silk habang uh, yung ano uh, yung weft ay yung uh, pinya okay And of course, I will also show you later some work patterns like yung tinatawag nilang ringge, which is an open work, uh, open white work patterns. And yung kanyang version na uh, medyo may pagka-checker or yung may, yeah, may pagka-checker yung tinatawag na tablero. Okay? So I will give you, I will show you sample on the next slide just to give an idea doon sa mga pen na na-produce ngayon. So by the way, ang mga may samples kasi Dati ang iba na imagine natin tungkol sa Pinoy ay puro lang tayo mga barong tagalog at saka mga barot saya, traje de mestiza, ganoon terno. Pero marami na din mga innovations ngayon, not only uh yung mga ginagamit na mga show uh, especially for the fashion designers at the same time yung mga gowns na ginagamit, but also they have also developed uh, uh true time innovations at the same time uh, maganda din kasi may mga competitions gaya ng Ah, uh, kagaya ng competition ng uh, Lourdes Montinola, ah, uh, Pinya competition na nabibigyan ng uh, ng chance na ma-resurrect uh, ma ma again, ma-resurrect again, ah, those designs na medyo nakalimutan na, una pabayaan na. Huh? Okay? And some of the designs I will show you later na na-resurrect ulit dahil sa competition. Ah, uh, yung iba naman ay nagkaroon ng innovations kaya na ginawa ni Ma'am Raquel Eliserio, may mga innovations siya na nakaproduce ng mga bagong designs. So ayun, some of the samples. ah uh, yung sa left side po, yan ay uh, a shawl that is made of pure liniwan po. So pure, puro, puro ano po siya, puro pineapple po siya. Okay? With a fine hand floral embroidery uh, and traditionally dyed using Cebu or sapan wood. This is a uh, this particular material or this particular uh, fabric uh, is owned by Ma'am Ana Angel de la Cruz Ligas. Okay? Uh, but of course, uh, yung yung ano dyan, yung uh, embellishment, the embroidery, I'm sure is already uh, outside of uh, outside of uh, Aklan. Pero yung, we, pag, pag, uh, yung weaving or yung uh, textile, uh, yung woven material is essentially woven in Aklan. Okay? So, this is pure Liniwan. Liniwan which means, which means pure talaga siya na pinya fiber. Okay? So, pinya fabric siya. hindi Wala siyang combination. The other one there, uh, this is produced uh, isa-iso sa mga winners doon sa recent na competition uh, uh, itinawag ito ni ma'am ano ni ma'am uh, Let de la Cruz na kahel okay uh, kahel which is of course something to do with uh, an orange color Uh, this is also a pure liniwan ang textile uh, meaning pure pine, uh, pure pinia with sinuksok ito na ang sinabi ko kanina doon sa term yung mga term na ginamit ko kanina yung suksok uh, which is of course uh, inlaid patterns okay pinapasok mo yung doon sa loob ng ano uh, by the way dito sa uh, dito sa sinuksok na ito na green orange and white uh, designs ito po ay not embroidered okay it is not embroidered it is an inlaid pattern talaga nakasama doon sa weaving okay ito yung maganda kasi sa pinaya weaving kasi very delicate yung ano yung material so at saka, uh, very ano siya uh, ang tawag nga doon sa ano is uh, nipis okay masadong ano siya mas, masyado siyang uh, thin okay at the same time transparent translucent so ano siya pwede mo ma-inlay yung mga designs na kasama doon sa pagweave so ito yung example yung ang term na ginamit ko kanina na soksok or Uh, sinoksok or in some sort we call it also as uh, an inlaid or brocading pattern doon sa design. And then we have here another one okay uh, this is of course from the La Hermenia weaving industry uh, uh, which is managed by the Tumbokon family so this is a peña seda ito naman ay combination na uh, uh, peña seda na uh, peña and silk with multicolor sinuksook uh, okay again we consider the brocading uh, the patterns yung black at sa karagdian na ano okay na mga designs ah uh, pero makikita mo dito na nandito yung mga open work ano na okay uh, uh, patterns uh, and then the tablero yung checker design ay very apparent makikita mo na doon sa ano sa sa output okay doon sa work na, na ginawa Okay. uh don't sa right side uh, this was during the launching of the book uh, pinapakita ko rin sa inyo na some of this uh, cloth were also worn now by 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 those who patronized the pineapple or the pinya uh pinya and uh well of course no less than the the champions of this uh, by the way yung the woman there uh, on the on my kung kung sa sa part ni, sa o tinda nyo doon sa photo okay uh, after that uh, the the woman wearing in green uh, that, that is ma'am Lourdes Montinola okay uh, siya yung unang nakapagsulat doon sa 1991 ng book na Pinya and then of course uh, today uh, uh, yes last year sorry last year i also wrote a uh, uh, another book okay kasi sabi niya it's high time now to write a book on pinya because of the many innovations that are done on this particular fabric Uh, yung sa katabi ko naman ay si the former head of the hobby, the Philippine Textile Council, si Ma'am Adelaida Lim. Okay? Uh, yung nakagri naman ay anak ni Ma'am Loris Montinola who is uh, uh, one of the chief executive of the FEU. Okay, which of course the the publication of the book was realized through uh through them okay Okay, so yung chapter 4 po ay we discuss about all the forms of embellishments including po ang lahat ng mga klase ng uh, what they call this? Pagboborda, okay? uh, uh embroidery, So, sinuyod ko po ang embroidery and needlework from Batangas. Kung mababasa mo doon sa book, eventually, from Batang, uh, from, from Laguna, sorry, from Laguna, which of course, uh, uh, basically sa Lumban, Batangas, especially in Taal. Kasi may mga, ano yan siya, may mga unique designs po yan. So, I presented is in, in the book. And then in Bulacan, and of course, and of course, of course also in Iloilo, Okay? So mga sikat pong mga design po yung tapado, kalado, sombrado. Although I, I'm not saying na most of these are uh essentially native to the Philippines, some are even uh are even uh, borrowed from Spain and other parts of the uh, the world, okay? But of course, uh, the inspiration have created of course uh, a series of uh Uh, output at the same time masterpieces that essentially not only speaks about the that only not only speak about the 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 rich tradition of uh, the philippines in terms of embroidery but also in terms of the contribution, the local contribution. So yung ating mga borda, uh, bordaderas, so we try to examine the history of the Philippines from the 19th century down to the present. Our bordaderas played an important role in the development of the textile industry. So kasama po dito. So dito po ay tininan po natin yung mga ganong mga ano sa chapter na ito. And of course, uh, Ah, uh, tiningnan din natin aside from the, uh, the the embellishment that are done through uh what they call this through embroidery, we we also look into the new perspectives sa mga post-weaving, uh, post-weaving decorative works. So we also do surveys o ano, 'yung mga bagong mga ginagawa sa sa PINIA like yung self screening, uh, bidding, block printing, computing, public constructions. So for example, we have there some of the uh, creations of uh, Patis de And of course, uh, dito ang I, I try to show I will try to show you an example doon sa mga works ng ating isang artist na ano din na very supportive or champion of the textile industry si Ma'am Ana uh, Anna, uh uh, India Legaspi, okay, or Ana India de la Cruz Legaspi, I will show you, uh, pinuntahan ko kasama na aking mga estudyante yung kanyang house uh, doon sa, ano, sa uh, Kalibu Aklan, yung kanyang bayay pinamana, which is, of course, uh, the, the term itself has something to do that the house is passed on from a generation as a heritage, including the heritage of textile. Okay so I will show you ito yung sa uh, bahay niya okay which is which shows ito yung mga uh, example uh, that uh, you can use pinya as uh, canvas for your painting kasi may formal training po si Ma'am in India uh, in Manila sa sa ano sa painting so instead na gumamit ng ibang canvas so ginamit niya po uh, ginamit niya po yung pin doon sa kanyang mga works sa kanyang mga masterpieces and uh it, it is very ano okay a um, malaking contribution po and right now uh on din ni ma'am India doon sa mga younger generation nagkaka mo siya ng mga regular trainings uh doon sa pagrepaint at the same time uh her house is also frequented by visitors na very interested also to see yung kanyang mga masterpieces okay Also, marami nandiyan meron din siyang collection. Hopefully, kung magkaroon ng ng ano ng Museum for Textiles Aklan ay ma-exhibit yung ano, okay? Ma-exhibit yung kanyang mga masterpieces at the same time yung mga mga works na ginawa ng kanyang parents at the same time uh, those successors of uh, who, continue the tradition of pinya weaving. Okay? So makita nyo, very mostly yung kanyang mga painting ay very floral, pero ito ay na na, na paint niya doon sa sa pin niya, okay? As canvas. Ah, uh, yung second to the last chapter po ng book ay nakafocus po doon sa ito uh, of course for those who will be into the into the sartorial uh, culture of the Filipinos ma, ma ano kayo ma-enjoy kayo sa chapter na ito kasi uh, i with uh, i did the historical uh, uh what do you call this uh evolution na may kasamang mga ano may kasamang photos on the development of our uh barong tagalog and baro't saya yeah. Okay? So how it become the tragedy mestiza in the 19th century and even the way how the tragedy mestiza was uh, transformed into a in the 20th, and the 21st century. So nandoon po yun sa book na yun. Okay? Because of course, uh, mahalaga yun because it also shows to us the unfolding of the Filipino femininity through time. And then doon din sa book na ito, tinitinanan natin doon sa case naman ng mga kalalakihan, how barong tagalog from the baro evolved through time. And uh a ball part po ng chapter na ito, uh is a discussion uh, doon sa sa pagdevelop ng barong tagalog kasi uh, uh um, we post there uh, uh uh, I uh, belief, a theory, uh, as uh, I have interviewed uh, uh, a sociologist, a distinct anthropologist, uh, si Sir he believed na he believed na heavily influenced po yung barong Tagalog natin ng ng textile, na uh, ng ano ng uh, ng clothing na very common po sa India yung kurta na tinatawag. kasi kung makita yung barong tagalog natin ay umaabot mahaba po yung ano niya di ba Ang, uh, hindi lang siya uh, hindi siya tinatak in uh, mahaba yung ano na parang ano po siya parang parang yung tonic or clothes na clothes ako uh, cloth na uh, or clothes na sinusuot po ng mga ano ng mga Indian okay uh, so Nilagay po namin yan sa kasama ko doon sa ano and we also examine yung mga artworks especially during the 19th century kasi may isa pong Indian or Lebanese uh na napaano na, po siya nag po siya ng lahat ng mga kasutan sa buong kapuluan and uh, it was paint uh, it was Uh, put into painting. And of course, we, we check that and we'll show you later, uh, especially on the works of uh, Damian Domingo and uh, Hosiniano Asuncion. So marami pong mga prints niyan and it shows na isa po doon sa mga textile na makikita ninyo ay yung mga product ng uh, product uh, made of piña at the same time the piña uh, combinations or piña fusions like piña seda and also uh, those uh, that are made of cotton, silk, and uh, uh, and other textiles or, or other fabrics, okay? Uh, or other or other fibers, sorry. So yun, makikita natin din dito sa sa proseso ito. Pero pinaka-highlight din dito, makikita natin sa chapter na ito, ano yung mga sinusuot ng mga barong ng ating mga Philippine presidents. Okay? Very, so very, uh, kung niyo yung book, talaga makikita niyo doon since na uh, we are waging doon sa Congress, sa US Congress for the uh, independence uh, of the Philippines. So makikita niyo na like, for example, uh, doon sa book, uh, nagpagawa talaga si ano si uh, former President Manuel uh, Quezon ng Balong Tagalog na may flag ng Philippines and US na combined. Okay? Kasi yung uh, passing, the passing of the tidings McDuffie. So may mga ganong mga ano. And then of course, mama-identify nyo later din na may mga barong na na-identify sa particular president. Like may barong Makapagal, barong Ramos, mga ganon. Of course, that's part of the ano, okay? Uh, that, that's part of the development, the sartorial development of the, the barong. Okay? So ito na ito yung tipo uh, still pies or the paper of the country na mga prints na ginawa po ni Damian Domingo at sa kanya ng kanyang estudyante na si Osineano Asuncion. some of these prints are even now exhibited in uh, in uh, some cities in Spain so makikita natin dito for example yung sa gitna sa El Ministro uh now uh, you can see there okay the representation uh, he's wearing uh, a very translucent uh uh, what they call this uh, clothing uh, ang tawag yan noon in the past ay nipis kasi yun nga na nipis or nipis which is uh, uh, very uh, finely or te thinly textured okay and of course uh, we have also heard uh, a woman especially on the other side the, the right side you can see there also some combinations color combinations and uh, there also mentioned about the uh, the use of the natural dyes. That's why you consider one woman wearing uh, indigo colored uh, clothing uh, that is also in the print, uh, uh which shows that they are also using natural dyes uh, during that particular period of time, especially in textile. By the way, don't sa may mga may portion din dito sa sa part na ito. na we also examine ah uh, ang sustainability ng natural dyes, especially that uh, some pinya also dyed uh, for, a particular purpose. Okay? Especially sa ginamang mga gowns and all. So, uh, some are dyed. So, ano yung sustainability na natural dyes na ginagamit? Like, for example, in, in Aklan, they have sufficient uh, indigo there. So, na-sustain pa rin yung, yung indi, uh, dyeing. Okay? And then, may isang napaka-ano, napaka, ano, napaka what they call this uh, napakagandang uh, discovery po si Ma'am Ana uh, in Jaligaspi na one time pa sinagaroon ng baha sa Aklan so pumasok po yung tubig sa bahay nila okay so yung isa sa mga isa sa mga sa mga sa mga textile na meron siya ay naapektuhan po ng ano ng mud ng uh, tawag niyan ng uh, putik okay so hito to uh, she thought na hindi magagamit yon but of course nature pala ha plays an important role na discover niya na yung naputikan na after na na wash yung na -wash yung ano yung uh, cloth ay nagkaroon ng ibang tint o ibang color so maganda pala tingnan din yung impact ng natural dye doon sa textile kasi it it creates a uh, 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 what to call this uh, Uh, a new uh, uh, you, you create a new or you discovered a new uh, patterns or colors or, or paint tint to your ano okay to your textile okay and then yung second to the last chapter po uh, yung cultural patrimony so tiningnan po natin dito sa book na ito na even our heroes like Jose Rizal uh, have done ghost like shirt uh, kasi very common di ba uh, sir Abet of Campo always mentioned that Rizal without uh, Rizal without an overcoat so sabi na kung without an overcoat anong sinusuot ni Rizal so naintriga intriga kami so hinanap natin yung mga accounts or the records so there are some records that Rizal don ghost like shirt uh, which of course resembles uh, some of them are made of possibly of pinya. Okay, and then dito din sa part na ito, we also will check ano yung mga utilization ng pinya not only in terms of sartorial culture but also in the, especially in the present times. So, for example, we have discovered that this is, there's a Filipino artist in Canada who utilized pinya fabric for his dance uh, in which he, he showed there the, the ano okay the the story about the Filipino diaspora okay and of course ah uh, yung mga various advocacies like the advocacies of ah um Uh, Mampatis Patis Soro, that Pilipiniana is forever, so paano siya na-replicate na doon sa promotion of in the different exhibitions, at the same time, passion, uh, present passion uh, presentations of passion designers here and abroad. Pero mas binigyan ko ng papahalaga po din sa book, how it is survived or preserve especially ano yung platform po na meron tayo. So uh, po natin dito yung school for living traditions na meron po tayo may, may, mayroon po sila doon sa Baliti Aklan and this uh, school for living tradition now is supervised uh, by Ma'am Raquel Eliserio herself uh, together with his uh, with her son and daughter at the same time with full support of the LGU Balite, and Aklan, especially the tourism office, at the same time the entire uh, province of Aklan. Okay? Especially ngayon na ang PINIA ay na-declare na as a intangible cultural property. Okay? Uh, or, uh, yeah, intangible cultural heritage. So kailangan na siyang dapat na bigyan ng uh, kaukulang pahalaga, especially for preservation, promotion, and popularization. So ang maganda dito po ay nakita po namin na na di continue because of the scope living tradition na safeguard po natin yung yung uh, socialization and enculturation po ng younger generation na they will be the one who will uh, carry the cudgels uh, eventually of the ano okay of the process of uh, weaving uh, especially pinya in the future so meron ta tayong mga mga champions na mga young champions youth uh, the youth okay uh, who will be carrying this particular tradition to the next generation kasi ito ang mahalaga okay I, mean, I will show you ito yung kanilang ano okay ito yung uh, Delia Hulita okay which is now the center of the the school for living tradition na makikita sa uh, ano sa Baliti Aklan. And there you can see there si Ma'am Raquel, uh, nakasuot ng maroon shirt. Uh, and, and together with her daughter, si Delara, nakita na si Delara. Okay, uh, tinuturuan po nila yung tatlong mga younger generation of uh, uh, Aklanon, okay, on how to do the scraping, okay. This is the scraping of the fiber from the, from the leaves of the uh, pineapple. Okay? So, mismo ang um, step-by-step uh, -step process. So, pagkatapos nito, they also trained on how to do the nothing. Kasi yung sabi kanina, ang nothing is very, ano na, very limited na lang ang mga nag -na And of course, the, yung final, yung weaving. Okay? So, uh, ang ating assurance dito, dahil may school for tradition, and with the full support of the LGU, so, may, ano tayo, uh, your sustainability of the craft will be uh, secured okay and of course uh, kasam, uh, may regular din po na, na celebration ng uh, ng pinya, uh, during the uh, in, in aklan uh, as part of the the local celebration of the foundation of kalibo uh, and the aklan province So regular po 'yon and of course na showcase po na ano, na showcase po dito uh, the craft of uh, pinya weaving. Okay? And well, of course ito yung last natin kasi uh, uh gusto natin makita na hindi lang tayo nag-create ng mga dun sa book ng uh with just record about the memories of the past about the pinia and because we see the piña as a heritage and as a cultural artifact that is essentially evolving hindi po siya static okay evolving po siya so kailangan po siyang i preserve i promote at saka i popularize uh, as a uh, queen of the philippine fabrics so dito sa last chapter po pinapakita po dito natin yung annual holding po ng Hobby Market Fair. Uh, by the way, uh, for the information of everyone, this coming October naman po ulit ang ating Hobby Market Fair that is sponsored by the Hobby, na Philippine Textile Council. Hopefully, maka makabisit po tayo doon kasi hindi lang po ito showcase ng different uh, indigenous and traditional uh, textiles including the the ikat at the same time the the woven uh, textiles kami from the different parts of the Philippines dito din po ay may mga Ah, uh, maganda din po din, ah uh, maganda din po ito siya na ano na what they call this na conversation po for those who will visit the the fair uh, to discuss about the future of uh, PINIA and the rest of the textile okay i, I know core is very uh, talaga sa sa advocacy na ito so at least maganda din na magkaroon tayo ng ano okay ng uh, chance okay to have also a uh, a network with the uh, philippine Textile council uh, philippine textile council at the same time doon sa ating mga exhibitors and of course sa uh, ating mga uh, artisans like the the weavers okay So yung Likang Habi Fair ay very ano siya kasi uh, very helpful po siya not only uh, for the popularization po ng mga textile pero maganda din po dito kasi during the Likang Habi Fair po dinidisplay po din natin yung mga entries po natin sa regular na uh, holding ng Lourdes Montinola Pinya Weaving Competitions okay uh, so every year po may nananalo po tayong mga uh, weavers at the same time artisans na create po ng mga uh, mga bagong mga designs since I will show you later okay mga bagong designs at the same time na re-resurrect din natin yung mga designs that are uh, slowly nalilimutan na ng mga weavers okay So I will show you some example later para makita ninyo na there are some of these creations that is uh, already part of the artistry and the priceless legacy see of our viewers. At saka makikita natin dito na ang pinya tradition ay it takes also a transformation through time but of course hindi po siya uh, static at the same uh, ano po siya uh, it is uh, it is moving at the same time uh, transforming itself uh, following the course of history and the course of time. Okay? So in fact I, I mentioned here it is so not noteworthy that in this competition we man they are managed to revive the, the almost forgotten or discarded pinya weaving techniques okay and i will show you some so ito po si ma'am Raquel Elisario. nag create siya po nag create ng ng bagong design na tinatawag na sintas okay Sintas means or in sintas or ang um, din sa amin, it means lace. Okay? Anong process po ng sintas? So makikita nyo dyan, it is an inlaying of cotton thread. So hindi lang siya pure, pure, pinya. So nag-experiment nag na po siya, naglagyan ng cotton threads doon sa pinya wharf. Okay? So in weaving. So while weaving, uh, you pull the threads out and then may mga ano siya, may mga buried ano na siya, okay, processes. Then, twisting and lacing it, forming classic Spanish uh, Renaissance inspired silhouettes. So, medyo may mga ganong mga, ano, na, mga attempt. And earlier, na, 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 na uh, we have a conversation with um, uh, um, Iken. So, sabi ko, baka man possible din yan ito na, ano, di ba, na makakreate din yung uh, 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 Aklan Weavers. Kasi, they can, they can do some, ano na, uh, some, uh, what they call this, innovations. So pwede din siguro makakreate ng, ng ano ng ikat designs, okay? Or ikat uh, ikat patterns, okay? Uh, following all this ano, yung may mga combination na ng silk, like yung pinya seda and pinya cotton or combination with cotton with pineapple, okay? So ito yung isa sa mga designs, siya tinatawag ng sintas na nanalo po doon sa competition. Okay? So maganda ito na venue okay for the competition. Okay, uh, this is uh, to give us a more uh, uh, up-close uh, view of the Sintas design. So, uh, naka-attribute talaga ito, a contemporary cutting-edge innovation of the Eliserios, uh, itong design na Sintas. Okay. And of course, we have also yung mga contemporary na ano, di ba? So, we have here the Peña Seda with Sinuxoq uh, in lay design. Can you imagine this is, uh, may mga colors na sila ginamit. But of course, the, the colors uh, is essentially they use the natural dyes. So may may pattern po uh this is pattern after the very contemporary uh, popular especially sa mga kabataan yung chocolate yung nips okay yung pinya kanya seda na textile pinasukan po ng inlaid design or inlaid patterns na sinuksok, uh, which they call the nips this of course this particular pattern also won uh, the competition okay And we have this another pattern known as Inigo. This was of course created already by Carlo Eliserio, yung anak ni Ma'am Raquel. Uh, doon sa kanyang ano, ay eh, fusion po ito, uh, for the first time nagkaroon po ng fusion ng different uh, different So we have pinya uh, or, or threads, pinya, cotton, silk, and polyester. Hinalo-halo po dito for the first time yung ano na tinignan po ko na ano yung effect on sa ano. So nakaroon po siya ng uh, ganitong uh, design. Okay? And uh, gusto kong i-highlight yung, yung contribution po ng young guest winner na si Delara po. Uh, binalik niya po yung sinuksok design na inlaid uh, pattern po pero nagkaroon po siya ng bagong uh, contribution kasi inspiration po sa kanya yung uh, sampagita design po na embedded po ini-inlaid po ng mga weavers ng Patadjong sa Bugasong antike. So she tried her craft doon sa niya and uh yun it appears na ano so nanalo siya she won the ano in fact dalawang beses tapos na siyang nanalo uh, doon sa competition yung first niya na entry ito yung sampagita and then may isa pa siya yung sorbetes na parang uh, ice cream naman yung kanyang ano do inspiration okay so ang ganda ng ano ang ganda ng makikita natin dito by the way these photos of course are uh, from the Uh, collection of uh, Lisa Lorenzo is uh, uh connected with the hobby okay so yon uh, ito yung mga sample po na ng mga design na gusto ko lang i-highlight na hindi lang po tayo nag na, nag stayed sa mga traditional designs but also we have ano we have uh, explored okay the other uh uh, possibilities for the future okay kasi ito naman maganda sa heritage uh, ang heritage ay dapat uh, Uh, di ba ang sa pagdefine natin ang kultura yeah, uh, the culture is anything that is uh, of course uh, anything that uh, surround us is culture including this piece of ah uh, fabric but it all it becomes a heritage um mapas on shadow onto to, to the next generation who is supposedly uh, will be responsible or be accountable in the in the preservation popularization at the same time promotion of it for to the future generation okay so yun maganda so kailangan talaga yung heritage natin ay naka-focus doon sa ano okay Do, doon sa ah uh, makikita natin yung kanyang relevance to the present and future realities. At the same time, useful and usable siya. Magagamit siya. So itong maganda makikita natin na uh, all, all uh, while we are preserving the tradition of the pinya, yung mga tradition natin na na-create na, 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 na natin in the past, Uh, some of them are already uh, presented in the in our uh, memory institutions like museums. At the same time, some designs are preserved uh, until to the present para hindi siya mawala okay, through this process and through these competitions. And of course, the most important is hindi lang siya relevant, but they are useful and usable to our present realities and future possibilities. Okay? kasi ito na ating role dito kaya nga we, uh, uh, sabi ko nga when we, we uh, when I was tasked to write this book sabi ko I hope this book would be very helpful okay especially not only in in preserving but at the same time in promoting and popularizing na magagamit siya useful siya and usable to the present generation at the same time to the future okay so ito yung tinitingnan ko sa book na ito okay So in closing, uh, I am hoping that this book will make a modest contribution in charting the future of the uh, in charting the future of the pina industry by looking into the context of preserving heritage alongside with framing its relevance to contemporary realities and future innovations and, and, initiative. So it uh, ito yung talaga ang gusto mami mangyari sa book na ito and uh, yun yah. Uh, uh, starting that time uh, we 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 uh, we launched this. So we appeal, okay? Uh, we appeal to the to those who will buy this book na gawin siyang parang ano, parang uh, reference uh, number one for cultural education, especially for textile like is In fact, we are we are uh, encouraging especially uh, uh, the education sector in Aklan na gamitin ito na para sa cultural education campaign nila doon sa ano yung yung book okay of course uh, maganda din contribution ng book it is not only informative but at the same time very instructive okay so for those na who are not into pinya uh, like for some sa chapter to makita niyo yung step by step process on how to do the uh, the ano the the uh, from the process of uh, scraping down to uh, weaving and embellishment ng ano so very instructive po siya okay so mayroon siya po siyang parang parang ano siya parang uh, hands on na ano yung ano ng ng book and of course uh, uh, the, last but not the least is of course it will bring us a lot of uh, the especially the the photos at the same time the the illustrations especially those at materials that we have gathered of course uh, from the from the materials in the past like uh from the, uh, the museums abroad uh, are very important also in bringing back the memories uh, of opinion. Of at the same time the new photos at the same time the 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 new uh, information that we get on how pinya can be uh, preserved uh, through the various inner, uh, innovations that are created by weavers in the present and or contemporary times okay uh, so i'm I, i i think uh, that's all thank you very much and have a pleasant morning to all okay thank you very much uh, sir randy uh, for that very informative and very interesting uh, discussion about pinya uh, the process uh, history and its innovation now we welcome all our uh, participants now to type uh, their questions in the q &A box and then we can uh, do the um, questions uh, in a bit Um. Yeah, asarin uh, Randy, uh may nagtatanong dito from an anonymous Attendee, now that you mentioned the book, where can they uh buy the material? Where where, where can they buy the book or order the book? Okay. Hi, wow. Uh <laughs> <laughs> okay. thank you, Mama Tisa, uh, in this particular ano, uh, I can also promote the book, okay? Uh by the way, the book is available at the uh, the Philippine Textile Council at the same time sa uh, FEU publication si meron po sila sa sa Far uh, Eastern uh, uh what they call this, uh, Far Eastern University Publications. So, meron po silang bookstore doon. Av available po sila. Okay? Uh, at the same time, available din po siya sa ano, okay, sa sa ano, tawag ito? Uh, online, uh, pwede po siyang ma-order. Uh, sige, ano, ano ano ko lang yung ano yung yung order. I will send lang kay Ma'am Ano later, kay Ma'am Amores yung ano kasi may binigay silang link. Okay, wala kong paano mag-order. Um, by the way, uh, I, I, I think the, the book cost more than a thousand lang. One thousand plus. Okay? Hindi, hindi ko ma sure kung magkano yung ano. Pero more than a thousand. Okay? So, but of course, I assure you, uh, sabi nga ng isang ah uh, isang uh, nag-review doon sa book uh, hindi lang siya collector's item ah uh, dapat mayroon ka nga kasi collector's item hindi lang siya collector's item but of course the book is very informative O, oh, si ma'am meron na <laughs> thank you ma'am okay so hindi lang siya pang collector's item kundi it is very informative and very instructive kasi nga especially sa chapter 2 nandoon yung ano yung process talaga okay kung paano siya ginagawa But of course, hindi ko lahat din ilalagay kasi may mga trade secret din yung mga weavers. Mamaya <laughs> oh, baka kompetensyahanin yung joke. <laughs> Pero yun nga, ano, yun, uh, may ano din, uh, but of course, uh, na uh, the, the bulk yung, yung yung, ano lang yung generic process ay nandoon po sa sa material at saka uh, I assure you bawat chapter po may mga magagandang mga informative at is, information na kayo makukuha at saka maganda din po yung at ang mga uh, yung mga photos at saka mga illustrations na kasama po doon sa book Okay, kasi, uh, uh, at saka, uh, ang maganda din po, ma'am, ay kung na-check nyo doon sa dulo po na part ng book, uh, pa uh paki-check, ma'am. Doon po sa tulo na ano, may teaser na din po kami kasi baka may plan in the future to write also the other textile. So may teaser na po kami diyan ng iba pa mga textile in Panay, especially kasi hindi pa po nasulat ng ng uh, na yung hablon at saka yung other ano, okay? So, yon Ay, by the way, ma'am, nag-post mo po tayo. From mamam ma'am yon nag-post mo po siya tayo doon ng link sa FEU. Okay? So, pwede po dyan. Nandiyan na po sa ano. Okay? So, pwede po tayong ano, sa mag-order ng book. Ayan. Okay. Thank you so much for uh those information uh Sir Randy. So may mga tanong tayo. So uh may process, uh yung technique at saka yung materials, ano ano po. Mm. Uh kasi dito sa uh, Northern Luzon, may scarcity ng cotton uh, mm. sa pag sa, sa paghahabi. Uh gusto ko lang tanungin, uh, what about the uh sustainability of uh, piña in in your area? Ah uh, kasi parang buong plant yun, no, know, na ginagamit. <laughs> uh, mm and all that no so na utilize so in terms of the uh, sustainability of uh, piña in Iloilo or in Visayas region uh, how is that possible doon po sa pag sa pagtanda namin ng ng research anang eh, uh, doon sa ko namin ng research para sa book uh, uh, we examine doon sa mga areas, I think uh, wala pong problema kasi uh, uh yung bu sa buong Aklan po, uh, very ano pa rin yung ano ng uh, plantation po ng uh, pineapple, especially nang nakapokus po doon talaga sa Spanish red, yun kasi ginagamit na ano. Uh, gusto ko din i-share na uh, doon sa case po ng cotton, Uh, sa case po kasi dito sa Iloilo ay ah uh, may ano na po uh, for example dito sa Miyagao po where i also came from ah uh, may ah uh, my regional yarn center na po na inano kasi ah uh, the local government unit po ng Miagao ah uh, uh, realized that there's a need to revive the cotton kasi talaga ano sa mga records uh, sa Iloilo na uh, center talaga yung Miyagaw ng cotton uh, in the past kasi talagang to supply the, the need for the ano for the for the hablon, okay? So ang ginawa nila ngayon, talaga ni nila yung cotton plantation sa isang barangay po doon sa Miagaw. At sa kayong barangay ngayon yun na nagso-supply doon sa sa yarn center na under po sa isang university po namin sa technology dito sa ano in fact uh, to give you an idea kasi si the, the, Senator Loren Legarda is very supportive doon po sa antique na ano na, na na revival po ng ng weaving especially patadyong and hablon ah uh, sa na nag-order ngayon sa miyag oo ng cotton so hopefully sana ma maano din yan doon sa north okay na magkaroon ng na revival ng ano ng cotton uh, for this purpose pero yung sa tanong sa Aklan po ay wala pong problema kasi uh, yun nga sabi as I presented earlier di ba nakita pinakita ko yung itsura ng Spanish red pag, pagkatapos uh, pag, uh, ng harvest itatanim na ulit nila yung yung sapling yeah. so tuloy-tuloy yung ano yung proseso oo, so sa palagay ko wala siyang problema. At saka isang maganda ano din noon sa ano ay hiyang na hiyang na talaga. Kaya nga siguro nagkaroon na talaga ng adaptability din yung yong pin yung Spanish thread na although it is not uh, talagang taga taga Aklan yung okay. pinya na yon it uh, was it was it came from the new world especially in the Americas pero tinawag na ngayon na bisaya or pinya aklan kasi na na siya doon sa sa lugar at saka siguro yung soil na Aklan talaga ay fit talaga siguro doon sa sa pinya na yon so talagang in uh, sumusuporta sa industry oo uh -huh. Okay, thank you Sir Randy. Uh in relation to the material, may tanong tayo kay uh, galing kay Mild Hombre Bueno from Iba mm. Vizcaya State University. Uh, tang Ang tanong niya, I'm, wonder, I'm wondering if water lily can also be part of this weaving industry. Any idea if there is and uh its potentials, no? Parang iba naman na klase ng material. Bo. Ah, uh, di ko panaan yung water lily or or yung iba, wa, wa, may narinig ako uh, sa basket uh, water lily at sa yung water hyacinth, uh, 'di ba? Parang gano'n oh. Pero wala pa akong idea na uh, sa case ng aklan na, na nag-venture nag on this, oh, na sa water lily. Pero ah uh, I think uh, yung, yung water lily at sa water hyacinth kasi uh, potential ano din siya eh, kasi may thread din siya nakukuha doon sa kanyang ano. So yun, uh, siguro magandang ano din yun ma'am. <laughs> Tating na natin ang mga possibilities na hindi lang. Kasi I, I, when I was uh, in Laos and somewhere, sometime ago and in Vietnam, nakita ko din tinignan din nila kasi yung ano eh, yung sa case ng... Uh, lutos, di ba? Na water ano din. So, ngayon ginagamit na din nila sa Vietnam yun for the textile. So, what if tingnan din natin na isa sa mga possibilities da da ano okay the use of that okay uh, pero as of ngayon so far wala pa akong ano wala pa akong uh, na uh, ano And of course maganda siguro i try yan in the future okay especially ang dami daming water lilies at saka water hyacinth. kasi ang alam ko lang sir is sa basketry po may nagawa na po yan sa mga bugs mga bugs pero baka ma-try din para sa para sa textile mo huh? Okay, so mayroon mga nagpadala ng questions dito, Sir Randy. Uh, it look, ito yung mga tanong nila. Uh, it looks like na very vibrant itong uh, pinya weaving industry. Ano? Uh, ano kaya yung mga threats or challenges na na-encounter ng mga weavers uh, or farmers or even the and uh, other aspects no, of the pinya weaving? Threats or challenges? Oo. So, um, uh, idea talaga, of course, ang pinaka uh, ano pinakaano dito is, of course, uh, Ah uh, ang challenge po talaga ay especially na we are in the uh sa process ng uh ng modernization especially sa textile 'di ba? Kasi kasi uh, it ito uh ano talaga labor intensive po ang ano di ba? Nakita nakita mo kanina yung ano yung chain uh, yung value chain labor intensive po ang proseso ng ano so uh, malaki pong uh, uh, isa nakikitang challenge is yung uh, perpetuity po ng ng industry kasi especially sa mga younger generation uh, maganda lang kasi yung mga uh, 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 sa case po ng pinya parang may mga house of pinya sa Aklan. Ito eh, para ito yung naging ano eh, naging uh, bulwarks yung stalwarts ng ano ng industry na naano siya na na preserve siya. So yung the families themselves pass on, on to the next generation. Pero nung na-interview namin yung mga sa mga family din, isa din sa nakikita nila is yung uh, slowly din mga challenges sa kanila kasi uh, ano din uh, kumukunti din yung number of weavers kasi wala na mga younger generation din na, na mga ano. So um, mostly mga ano nadin mga aging natin, yung mga weavers. Abuti lang ngayon kasi ito nga yung the case nga ng mga Eliserios kasi they have, the, uh, they have the, school for living tradition in ano in Aklan, ay in Baliti Aklan. So at least natetetrain na natetetrain na yung mga bago at saka na encourage yung appreciation to the craft. Kasi yon eh, yun nga uh, Uh, medyo ano din siya. So isa yun sa mga ano talaga, mga threat. Tapos yung isa din ay ah uh, na hindi man hindi, hindi ko sasabihin threat kundi challenge din is may mga initiative na din sila na na yung mga initiative ng ibang grupo for mass productions mga ganun na nakikita din natin na isa din sa maging magiging threat uh, kasi ang malaking competition po natin sa market ngayon yung pinaproduce ng mga pinya na hindi hindi ano di ba yung chipsya uh, cheap siya, Ah, uh, pero it, it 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 appears like na parang authentic, 'di ba? So yun ang malaking, especially yung sorry, yung mga made of ano sa labas, galing sa labas, okay? okay? Na na na, na, na market sa ating ang mga ano sa like for example in the and yeah, ano so some people would rather buy this cheaper ones than the, the more the, the, expensive ones. So kaya ang tinitingnan din yon na ano na, na na, challenge. Tapos doon naman sa mga opportunities na nakikita is tinitingnan din ngayon ng mga uh, I think I uh, have encountered a, lot of this uh, weavers at the same time those who venture in this particular uh, uh industry. Tinitingnan din nila yung potential na na baka explore din yung ano yung ibang pineapple kasi uh, uh, in fact as uh, share ko lang dito we have interviewed uh, Sir Cla yung may-ari ng Lakat Shoes uh, nakita niya yung potential ng mga pineapple sa uh, other parts of the Philippines especially in Negros so ginawa ginamit niya yun para doon sa sa mga shoes na binibenta ngayon okay so baka in the future makita din natin yung potential of uh of uh other pineapple varieties not only the spanish Spanish Red, okay? Kasi, ang tinitina natin dito, uh, ang ang threat kasi is, masyadong mahal po, ma'am, yung sa Spanish Red na variety na na-produce, na especially kung pure talaga lang, naliniwan. So, it costs you more than 40 to 50,000, isang barong lang. Pero, kung mayroon tayo later na mga alternative na galing sa ibang pineapple variety na ano, why not, okay? Pa para doon sa gustong gumili. Para at least hindi mawala yung industry, okay? Hindi, hindi maano yung industry. Kasi talaga ang ano yung yung issue ng kamahalan ng ano pero yun nga sabi nga nila mas mahal siya and then of course uh isa rin na mga ginagawa namin to to ano to counter this challenges is yun nga let's cultural uh let's cultural educate our young ones kaya nga sabi na yun nga sabi na ay totoo pala na na kung mas kusot yung barong mas mahal <laughs> kasi yung ano yung, yung, yung mga gano'n. di ba kasi ang, ang ang idea ngayon na, ang idea ng mga bata basta glossy dapat yung mga barong mga pero hindi mas mas kusot mas mahal mga so at least uh, we, we, educate them doon sa mga cultural education campaign namin para at least uh, uh, clear sa kanila yung ano at saka at para later hindi na rin sila mag magano magtatawad kasi di ba kung tumatawad tayo sobrang mahal naman ito tinaalam na da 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 value chain that came along with the with the, ano yung sa process pala from planting down to embroidery grabe na yung ano in fact yay isa din sa relating na ng taga-Aklan man kasi yun nga uh, very ano yung sa carnle kasi very tedious din kasi uh, until now the process is dinadala pa doon sa Lumban at saka sa Kasataal yung pre-embroidery. So why not only in the future maka-develop din ng akla ng uh, people who can do the, ano. Pero sabi uh, in fact sabi nga ni Carlos Akit sa kani Mama no, they are they are now venturing din doon uh ni Ma'am Raquel doon sa uh, ano na aspect kasi uh para din sa ano uh, consideration din doon sa sa cost uh, ng ano ng uh, ng product. Okay. And ah uh, gusto ko din palang iano kasi uh, for those na ano, regular po din may mga exhibit po tayo. At saka sina sino ano po si Ma'am Raquel at saka si Carlo po ay may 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 ano na po sila, may pwesto po sila sa Rustans. Okay, so kung gusto nang bumili ng mga barong na ano, ina-promote ko po kasi ah uh, malaki po yung ano kanilang contributions and of course, not only the ah uh, the Elisario family but also the other weavers in kay especially da uh, pupuntahan niyo po ninyo and then of course we din namin ko pupunta po kayo sa Aklan, uh, visit po da Dela Cruz House of Pinya tapos yung habuyan po nila this is uh, uh, mayroon po ano sila may coffee shop sa ilalim tapos sa taas po naka-display po doon ang parang isa parang ano po siya parang parang museum po siya ng mga collection po ng mga Pinya ng heirloom heirloom Pinya collection ng family Okay so at least uh, yun ang magandang ano dito natin. Uh, nakikita kong mga possibilities for the pinya. Okay. Thank you uh, Sir Randy. So may mga dalawa tayong tanong pa uh, regarding naman daw sa employment. Mm. Okay. So ang tanong niya, kumusta naman po ang sahod ng weaver kasi dito dito sa amin or baka somewhere in Luzon. Mm. Uh, dito po sa ayon po ay na nila nila maghabi dahil maliit, maliit po ang sahod. <laughs> so, it might encourage individuals to work for weaving if the salary is good. So, tinatanong niya kumusta po yung sahod ng weaver, mataas po ba or katamtaman lang para oh. uh, pa? yun, yun, po, uh, by the way, ay, ay, uh, na na-raise po yan. Kasi isa din yan sa mga challenge na ni-raise ng mga ano, during our our conduct of the study okay kasi talagang Ah, uh, kagaya po sa ibang parts of the Philippines sa ibang sa ano ay don't ko sa Hablon ganun din pero uh, kinakita ko ganun pa rin yung ano di ba kasi uh, mostly uh, common kasi na ano na you are paid on sa mga natapos mo di ba parang per piece na maganon so napakaliit talaga in fact yan, yan din ang, ang yan, yan, talaga ang concern din na bakit konti lang ang nagbe-venture especially for the younger generation bakit ako magbe-venture diyan kung ako mag-work sa Manila or sa ibang mga lugar di ba so yun din ang malaking challenge in fact, Ah uh, isa na lang ginagawa din namin sa uh, white uh, helping with the LGO is yon nga. Uh eh, we are presenting this doon sa sa mga government agencies especially sa sa labor at sa sa DTI kasi uh, mostly yung sa yung DTI kasi may malaki ano talaga doon sa hand-on sa sa ano sa industry. So na yon dapat uh, bigyan ng ano bigyan ng uh, ng kaukulang uh, consideration especially doon sa ano sa pay uh, kasi of course we acknowledge uh, especially sa pinya uh, we acknowledge na yung role ng DTI at sa yung mga uh, PTRI yung mga DOST and the rest of the ano na marami na sila na itulong din especially doon sa mga training ng mga weavers ano yung mga mga bag mga bagong ano na pwedeng idagdag para makatulong sa ano we have to remember na we are not only promoting heritage here we are also helping them especially sa kanilang livelihood so dapat uh, balance po tayo dito so yun tinitingnan namin yun aso uh, siguro dapat talaga mag work hand in hand also with government agencies kasi dapat ma-address nila na maganda talaga na dalhin hindi na sila doon sa area para makita nila anong nangyayari doon sa ano okay sa sa field kasi ganoon pa rin ma'am, ang case uh, siguro hindi lang hindi lang doon sa sa doon sa mga nagtanong uh, sa case ng uh, ng Aklan ganoon din so kailangan may mga effort pang gawin pero siguro ang isa sa na nakikita ko because ngayon nga, na declare na nga yung Pinya na na important uh, culture uh, intangible cultural property may UNESCO ano na, ano na, what do you call this recognition na at saka may mga support na siguro may mga ano na may mga hindi to only recognition but also may mga push na from the other ano so siguro ma makita din yung kailangan din nating tingnan yon kasi ito din nakita namin sa uh, nakita ko sa case ng Hablon sa Miag nakailangan na kailangan din i-address oh, i-address kasi uh, napakaano talaga napaka uh, ano ng ng ano ng page mababa Hmm. Doon po sa iya, yeah, kung mababa ang sahod sa weaver, sa weaver baka kailangan ayusin yung ano, yung sahod nila. ah uh, pero ang tanong ko po, halimbawa po sa isang yarda ng piña cloth, uh, magkano po ang bentahan doon? Would sa, you, you? Sa yardage Yeah? A yard of piña. <laughs> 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 di, di ko maano-ano. Pero yun ano, yun, yung yun, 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 Uh, by the roll uh, po ba binibenta or by the kilo or Ah, uh, Essentially, kung ano na siya is, uh, yun na, by, by uh, kasi, uh, kasi most likely, ano siya eh, uh, in order na siya, di ba? So, ro roll na siya. Uh, pero yun nga, uh, doon sa sa book kung mabasa niyo eventually may mga ano yan eh kasi from the start pa lang doon pa lang sa proseso hindi ko na discuss kanina pero sa proseso pa lang, kahit doon sa kahit pa doon sa proseso ng ano ng uh, ng tawag ito uh, yung pagbili pa lang ng ng ano ng ng thread may ano yan sila may, may timbangan timbangan yan sila may, may ganong-ganong ano hindi ko lang ma, -ma, -ma yung ano so doon pa lang sa ano na yon tinitimbang timbang na yung yung ano so medyo talagang ganun may, may, kamahalan talaga yun kaya nga I expect na how much more yung yung final masterpiece na yung output na at lalo na kung ano pa yung yung, yung skilled weaver yung uh, yung gumagawa for example yung mga yung si ano noon si Ma'am Susie Madi Cruz, may mga ano siya may mga design siya na na very unique sa kanya so sipi uh, kung ibenta na yung ano na yon yung yung textile na yon medyo may kamahalan na yon uh -huh. Okay, May tanong pa po dito na isa regarding uh, from an anonymous attendee. Mm -hmm. Sabi niya, I commend the innovation being done with pinya such as incorporating and integrating it with other types of thread. How about bamboo? Uh, may attempt na ba na-incorporate din ang bamboo thread sa pinya? po oh, uh, sa, sa pinya po wala pa pong attempt for the for the bamboo, okay? So ini initially yung presentation ko kanina, ang attempt pa lang po ay uh, yung pinya se, uh, p, uh, silk at sa pineapple apple or pinya. So yung pinya seda at saka pinya cotton at sa yung pinya abaca. Which is of course they call it as pinya pinogpog or pinogpok okay? So yun yun pa lang po ang uh, ano ang, ang, ang mga initiatives na ginawa. In fact, ang isang nakikita po uh, when I interviewed uh, ma'am Ma'am uh, India and ma'am uh, what do you call this uh Raquel, nakita nila yung uh, uh, sa market uh, aside from the pure piña uh, yung liniwan um uh, masyadong very ano din very promising yung piña seda uh, mm -hmm. uh, pinya seda yun ang mas ano may promising especially for fashion designers uh ang maganda ding attempt is uh hopefully din ay ma incorporate corporate sana ito kasi may mga plans din sila na gamitin ito na parang uniform na mga estudyante at the same time ng uh ano ng mga wawang nakapinya talaga okay at saka ano at saka ng uh, ng mga government uh, government ay uh, workers government employees Uh -oh. So, magandang tingnan yon na ano. Kasi, yung hablon kasi, ma'am, ano talaga, ginagamit na kayo ng, ginagamit na siya for sa, ano, sa school at sa sa ano. So, hopefully, ganun din. Uh, sa, sa case ng pinya. Yun lang, uh, ang ano dito ay may kamahalan, pero kung ma, maka, may effort naman later na malesen yung ano, siguro, yung inputs. Kasi yung inputs sa production, siguro talaga yung malaki, di ba? Kaya talagang ano, kaya talagang medyo may kamahalan siya. Uh -oh. Pero kung may mga innovations later. Yung kaya yung sinabi ko kanina, kung maka may mga ma-develop din ng mga fiber from from ano from uh, pineapple na hindi Spanish red so at least uh, ano na siya uh, available na siya sa ano kasi yung yung kung, kung, kung sa popularization naman di diba, kung mas uh, mas cheaper siya mas marami ang pwedeng bumili mm -hmm. Okay, thank you Sir Randy. May tanong pa dito. Uh, nabanggit mo kasi itong mga Houses of Piña, no? So doon mm -hmm. din train yung mga prominenteng um Piña families nagtuturo sa younger generation. May mm -hmm. posibilidad ba na tignan na kung pwedeng incorporate ito sa isang educational curriculum or ituro as a subject? Uh, mm. ano na po ba ang estado nito? May, may plano po ba o posibilidad o pwedeng gawin in the next uh, coming years? Oo, tama, tama po yun. Kasi yun nga may mga ate, ayun na uh, sinali ko earlier, uh, uh, tinitingnan ka especially ngayon ang na na-declare na siya na intangible heritage ng UNESCO. So maganda talaga siya ipasok dun sa curriculum. Okay? At saka tinitingnan din ito ng, ano, ng LGU Auckland, sa especially dun sa konsepto uh, ng cultural education uh, na may, mayroon na kayong ano, di ba, may pinya na kayo what then, what happened to the next generation okay, uh, at saka tinitingnan din yung sustainability din ng pinya so, uh, may mga initial efforts na po, uh, in fact dun sa initial talk namin with Ma'am India kasi si Ma'am India din ganyan na, uh, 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 ang nagsasupervise ng museo, itakyan dun sa museum nila so may mga initial na din na silang mga ano, uh, to ano to uh, what call this to to put this especially in the educational uh, component Okay? So, kasi na nasuggest sa kanya one time, sabi ko man parang kulang kayo doon sa idea, sa cultural education. Uh, dapat rayo uh, balance tayo, hindi lang yung economy, hindi lang yung kultura. So, dapat makita din natin na mapass on from one generation to another. In fact, yung na-stress so kanina, yung, uh, in fact, nung nag -nag nagwentuhan kami ni Ma'am Raquel, yung uh, maganda kasi yung yung konsepto na, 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 na on yung generation doon sa family, doon din sa kanyang anak, sa anak ng kanyang anak na napapasa yung yung anong tawag yun para atelier uh, component na ano diba, ba na so na, ano siya na, na ganun na component which mean, of so course yun ang maganda at saka yung yung isa pa magaganda din kasi may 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 mga competition annual competition ng ng Lourdes Montenola. So na-encourage 'yung mga families doon na ano sa kanabuhay ng mga. Yun yung maganda kasi eventually sabi nga namin, ah, uh, kung mabuhay ulit 'yung mga uh, mabuhay ulit 'yung mga nakakalimutan mga design, pwede naman maggumawa naman ulit ng ano in the future additional na mga, mga materials na para ma-incorporate ma, ma doon sa ano sa education. At saka 'yung tinitingnan din ma'am kasi ah, doon sa concept din nila, di ba mayroon tayong TLE na subject, technology and all, maganda So maganda din tingnan ipasok yung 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 part na yon doon sa curriculum kasi parang ang pangit naman na na ang mga, ang mga estudyante doon sa kultura na meron sila o mga heritage na meron sila kasi si, nakikita ko doon sa hablon sa case ng Miyaga kasi nandoon na yung ano nandoon na yung ah uh, regional yarn center so parang uh, napapasok nila kasi ang school mismo nag offer po sila ng garment at saka ng ano ng uh, ng ang tawag ito, ng tatahi ng mga ano so why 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 not why not incorporate uh, as well ang weaving <laughs> kasi parta din yon ng ano na doon sa curriculum ho huh. uh -huh. okay thank you sir dandi uh meron ditong notes si miss Alice Panyares ang sabi uh -huh. ni ah uh, sorry e na oh. and, uh, NCCA Group already worked with Tesda. We now have a Tesda-approved course, handloom weaving. Sabi niya, weavers oh. can now take this assessment and earn a certificate recognized ah uh, in the Philippines and abroad. No, so yeah. Oh, uh, oh magaling. Maganda ito na proposal. In fact, kasama din ito sa Cordillera Weaving Industry Plan. No? na talagang bigyan ng value yung hmm. mga cottage weavers natin na na walang uh, walang college degrees pero master weavers no kasi minsan nahirapat sila sa accreditation no Oo, yun ma'am, yun ang co common, uh, we support yan din sa, ano, lang, the case na Aklan. Sabi nila, yun nga ang mga accreditation ng mga part. Oo. So mabuti na kasi uh, maganda ano, ito ma'am Alice, good news. Okay? At least na ma maano sa kanila. <laughs> kasi yun talaga, very common yung ano nila. Na, paano yan? Kasi hindi uh, ka makakamay nakapag-aral, gano'n. So paano yun, mga gano'n mga case. So. No? So marami kaming cases din sa Northern Luzon na talagang uh, mga master weavers no pero uh, since from the provinces hindi nakapag uh, graduate ng kolehiyo so mm. ito din yung paraan halimbawa uh, iniiimbitas sa mga universities para magbigay ng talk minsan hinahanapan ng accreditation, mm -hmm. diploma, certificate na hindi naman yeah, Yun, yun ang problema. o kasi di ba, mostly ano, very artist na lang ito sila. So talagang walang ano. Oh, pero sabi, sabi ko nga sana matulungan na lang ng, ano, ng mga ng mga ag government agencies. Okay, para at least uh, Can you imagine na nag-ano na ito sila, di ba? Na they represent us in a different yeah. exhibitions here and abroad. Tapos <laughs> pinapahirapan pa natin. Oh, na, oh. Uh, oh. Man kasi may uh, cultural bearers uh, residence. Uh, so mm. -hmm. ganyan mga uh, hinahalap no na mga iniimbitang mga cultural bearers. Mm -hmm. Okay. Thank you, Sir Randy. as uh, hello, El. Uh, El Nora. Uh, Pinadala ni El doon sa ating Q&A link kung saan mabibili online ang Pinya Futures. Ang aklat na... Oh, ayun na. Ayun na talaga. <laughs> published by mm -hmm. Habi and FEU. Okay. okay. All right um Okay, uh, we also would like to acknowledge Vishal Band, uh, Dr. Vishal Band uh, from India. Uh, she said that unfortunately she can't follow the language, but weaving and crafts are very rich in the Philippines and hence must be taught in schools to protect the crafts and tradition. Yes, mm -hmm. uh, Dr. Band, uh, we um, um, apologize that we are talking in oh, Filipino, but uh, we encourage not our government agencies, universities, practitioners, scholars not to incorporate uh pinya weaving no in the universities and other schools in the Philippines. Mm -hmm. Okay. Okay, with that, uh, I think naubus na po yung tanong natin at uh, we have uh, it's already 1150 uh over time. So uh, let's hear some last words from Sir Randy uh for this talk to end the talk. Okay, so I will end this thought. Uh, yeah. First, I wish to thank the Cordelia Studies Project, especially the text okay? Uh, Ma'am, ma uh, again, thank you talaga for the invitation, okay? And of course, uh, uh, thank you also to our participants in this particular event uh, for listening. So uh, we, we value uh, education so much, okay? Uh, especially for uh, our uh Uh, our younger generation so textile heritage is just one of the heritage that we have to preserve promote and popularize and we can also only we can only do this if we, we try to realize that they are number one relevant useful and usable to our present realities and future possibilities and this book and I've left a presentation this morning It uh, only shows that, that's why ang title ko po ay Pinya Futures, Weaving uh, Memories and Innovations. So, we have seen the development of uh, Pinya, but of course, we don't stop there. We also look forward on the innovations on Pinya to make it more sustainable at the same time uh, uh, continue, okay? Uh, to the to the future and upcoming generation. With that, thank you very much and God bless everyone. Okay, thank you very much, uh, Sir Randy from uh, UP Visayas in Iloilo City. We also would like to thank everyone who attended this talk. And hopefully you can join us in the coming months. Uh, we have monthly uh, textile talks every Wednesday. So next month we will have a curator from a German museum to talk about the collections uh, in um, in, uh, in their museum. So um, so thank you uh, everyone and I hope to see you soon. Again next month uh, you can also look at our website for updates, research, publications and workshops of the texts and beyond. And uh, we also have uh, books also that are published by the Corditex. You can uh, come to UP Baguio or order that also online. Okay. So thank you very much, Sir Randy. And to everybody, uh, have a good day. Thank uh, you. God bless. Randy, see you in Iloilo. See you soon. Uh, okay.